Sheena, Sheena. Sheena Clark. Asa? Ambot lang asa kasi yuk-yuk sa. Ay, Miss Laurel ayun. Laurel lagi. Si Saira man ako. Saira man nating pay-pay. Saira? Oo. Nating pay-pay ni Laurel na Saira man. Kanas tayo, ano natin itong nasahid ba? Saira wala. Saira o busy. Pangaroon sa mga buha mo, tigpay-pay naman. Apoy na? Tigpay-pay rin mo na naroon. Gawas nagbalik. Mas yum. Gusto yum. Gamay ah. Gamay na. Gamay. Gamay na. Kuya sa gamay ah. May di na. Ay, naray kita mga nasunog ka na. Oh, si Kuan lagi. Sila Sa mga Espanyol sa Itamon, sa ilang duha ang Kristiyanismo, namin na naman gusto ng mga bahay, gusto ng mga pangkalagay. Pinalawag sa sinukan sila nataptan, ang kanilang sinukan, ayon sa pagpuntalos sa ilang kapanis. Ay, alagan ni Laurel. Kumalayak sa pinahagi sa ilang sa mga tayo. Tapangan na to sila. Klaro ka. Hindi kami sa kasukuhan ni Fernando Magallanes. Kinahanglan na kami mahawak sa relihiyong Kristyanismo. Kung kinahanglan na sa kabuhay kung saan sa kanya, kumaklaan ng buwis. Buhumog! Bahayin sa inyong ang mga buwan! Hindi na sila wala minukuhaan ng sa isang hari. Katulad po ang nalilitaran ng akong mga isang yan. Hindi na sila nakakad na mga magkikuha niya. Nilas niya! Makakala na kita! Alam sa mga buwan! Ayan, nag-idiotic ka rolling.
sa kapisa man. Nagadagan na ron sa kapisa. Okay na na. Okay na. Ate, dinamik kita ate. Ano to bang rito? Nakita kami. Ayo siap. Biar itu dia. Panglabay ng mga tao Majilan. Grabe daw. Ala, ilaw. Dako ilaw. Pwede na.